pumalo na po sa 47 ang naitalang firework-related injuries sa Ilocos Region mula Disyembre 21 hanggang Disyembre 28 ng kasalukuyang taon. Ayon yan sa Department of Health. May 4 na dagdag na kaso na naitala mismo noong Disyembre 28, bagamat mas mababa ito ng 7.8% kumpara po ng parehong petsa noong nakaraang taon. Nananatiling mga bata na may edad 5 hanggang 9 at 10 hanggang 14 ang pinaka-apektado, habang mahigit na 80% naman ng mga biktima ay binubuo ng mga kalalakihan. Pinakamaraming pinsala ang dulot ng mga walang label na paputok, kabilang ang 5-star at plapla. Muli namang nagpaalala ang DOH sa publiko na iwasan ang paggamit ng delikadong paputok at pumili ng mas ligtas na kaparaan ng pagsalubong sa bagong taon upang maiwasan ang disgrasya. IFM News. IFM News. IFM News.